Sayawan na sa Golden Mini Sound. Alam, sige. Hala, sige. May dakit panahon, magpuro harapan. Alam, sige. May tupakan tuay, readers iguwasing kaman. Yeehaw! Basi ang pansya sa mga kasangkayan. Lalugod ganahan, basta nga di mapunyan. Kana sa magtagay, bisan waray sinsuman. Adire dyan. Lamin na isinday, apisan na tarapan. Chacha. Nalimit ng liwat, inis si Chairman. Namin kong nakikita, o busing diinday, nagkita. Alam, sige. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Alanas, naranas, sa'yo na, urot na. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga dahil kaaga. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisani bago pa. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga dahil kaaga. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisani bago pa. Hindi ko gudla, madinaruyaga. Ang sanaga. Gaya ka ni Bay Baso, imugin lipasan. Ay, babae daw. Kay basiman ko na ako't matilawan. Alaway sa baso, ako man nakapusan. May dati panahon, buhangin. Sige. May tubatang ay readers ni Washington. Basi ang pansya sa mga asangkayan. Nagugod ganahan, masangadi cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Okay, good morning, good morning. O, pay nga aga, haatoy nga tanan. Cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Alanda, tara na, sa'yo na, urut na. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga dahil kaaga. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisani bago pa. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga dahil kaaga. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisani bago pa. This is Sunday Mini Sound. Cha-cha na! Sige! Araw pa ang naraga, ang kahula siya na doon mahusay sa marionera na istorya. Kasuklada, nagkakarap si kalaway na nilisig mga matawa ko katula. Marimiya,
Makinis ang panig lahi daw si mistisa. Pag narapan at pabayog, bukod nakakatuwa ang dudol sa islistigan nga na bra. Gamay na forma, di na masikin tatamay-tamay, kundi kusugada kung may kwarta. Hanapis Okay, good morning, good morning. Maupay nga aga ato nga ng mga viewers, daton mga viewers niya akong YouTube channel. Ano? Aldi Bulay YT. Good morning, good morning, good morning. Bigyan love shout out to Sir Leo Tutorial TV. So Ate Kling Kling, good morning. DJ Alni, an amon DJ nga buutan nga wapo. Talaga. Talaga Ate Kling. Oh, good morning kan Sir Leo Tutorial TV. Pogi. Ang chair ng ang ganda ng chair, pwede tumakbo. Oh, tumakbo nga eh. Early bird ko no nasa Sir Leo. Talaga. Oo. Mopait ko ni Sir Leo. Intro hiti no? Hiti kuwan tawag ini. Aga pamangkot Sir Leo. Good morning Sir Leo. Thank you very much for dropping by. Kamusta ang event kagabi? Ang kakulog. Maray kahubog. Bago buhay mo o bayan, ang kasilada ng kapili mo bago na. Rumarampa ang daraga, ang kahula siya. Boy daw luwag Sir Leo ita ko YouTube mo sa nga kuan sa nga intro. Pero ngay mo man ni Sir Leo intro iti YouTube. Sir Leo Tutorial TV. Mo pa man. Oh. Say daw sir. Boy daw ako para uwi ba naman lata ako dito ko. Paiba naman, paiba. Kumay na forma, di na masikin tatamay-tamay, kundi kung sinara kung may kwarta. Hanapis sila, nagkakatutumbay at tayo di sa magkakahipang-usap. Kaya napapanahon ang habol na ang kwarta. Kung bakit ang posisyon na uli na nga ay pag-asa pag-hanap-hanap na nga iba. Kainuman, sinistisan na daraga. Balik. Napuro ng waray amay na naatunan. Balik. Sa ko sa iyo, pagbago buhay mo upayan. Ang kasilada, yung kapili mo bago. Kairuman, sinisisa na daraga. Ako. Naburo ng waray amay na naatunan. Sa ko sa iyo, pagbago buhay mo upayan. Ang kasilada, yung kapili mo baguhan. This is Sunday Mini Sound. Cha-cha-la. Cha-cha. Taratsa kita kay taratsa kita mo pa kay aga pa. Sir Leo, tsa kita Sir Leo. Ada ka pa Sir Leo? Ate Kling Kling, good morning. Natanata ko mga viewers na nangaga. Ano? Good morning kayo. Takon na YouTube channel. Thank you very much for dropping by. Ah. Atras sa bote. Atras sa bante. Kay aga-aga pa. Pagpahulas gyapon. Good morning mga taga-Bagnaw. Binagod ka na Sir Leo, no? Sir Leo Tutorial TV. Good morning. Aday mo timbukos nga pamilya dida. Belated happy birthday kanimo Ermat. Basta guwapo ang DJ. Nindot ang tukar. Belated happy birthday kanimo nanay. Happy birthday! Anong kuwan kakulog, anong upay. Ayaw pa Para ka man sir pang-impitar. sa duhan mo, mawala.
Kung bakit ibigan ang imo mga saan, isang mo lang ang higit na magmula sa adlaw ay langit ang magpapapili. Waray magtatakiya kundi ako kasi sige. Okay na sa ringi kling-kling. Kapiani ko kita. DJ, yada na ko noan timpla. Timpla na kita, no? May ate kling-kling pati Sir Leo. May daan ako ng kape. Sir Leo, kape na kita. Good morning! Ada bagnaw ka Sir Leo. Hindi magnato niya ni pa Sir Leo. Kaya katang sakitan at ayaw paglagoan. Paghirap di pangit sa duhan mo, hindi mo na. Ako bakit ibigan ang imo. Kasi Sir Leo, kape is life. Amo na. Iba't akong Sir Leo, no? Luya is life. Very kape. Good morning, gaday matanan. Haing ka na to. Ay, dako Sir Leo. Waray. Pari naman lang pakapasyada nga to Sir kay sige sa naglalakat. Kis ka na kita taton doan mayura. Waray ka mang kulo ka di ka kulop ko. Madalito busy dito ako pagkuhan at pagbantay tak mga panday dito. Okay, hindi din ang mitong ko na kamayan na nga waray ka human. Naiibo na tak budget. Budgetan ko na, linapos na. Good morning kataran mga namamati nga nakikita ito natin live YouTube channel Ali Bulay YT. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga. Mayong buntag kaninyong horot diha. Sa akong mga ig-agaw diha sa Negros Oriental diha sa Dumaguete City. Mayong buntag sa akong mga ig-agaw diha mga kaliwat na bulay. Mga kaliwat na gwapo. Ay, buyag. May tumuod. Talaga? Gwapo daw. Sa akala lang nila. Ang gibuo sa akin, paasa talaga. Napusang lang kung kuanan, nahubay ang balong, ay mas siguro. Nakikani sikong may mga nagsuso. Halong sa kahoy karagtikon, halong sa may karagtukon, halong sa kahoy karagtabong, nakaluluho. Yeah! Okay, good morning. Kita ko mga ka-GC, Didahay PDS Mobile Group. Ano? Good morning ngayon, good morning. Good morning, maayong buntag, magandang umaga. Sa lahat ng mga nanonood at hindi nanonood. Ito mo pangagay, ano? Sir Leo Tutorial TV, thank you very much for dropping by. Big love shout out to you, Sir Leo and Nati Kling Kling. Kanina kulo pa no mga kasangkayan, mga viewers, may programa nila Friday man ngayon yan ano. Friday, February 17 ano.
Aw, 18 na ngayon. Haroy, ngalimtonon na siya na. Tonon na, 18 na. 18 na pala. Oo. Good morning, hey, mga tanan. Itong mga nag-view. Maraming salamat. Hey, hey, hey. This is Sunday Mini Sound. Cha-cha. There we go, cha-cha music. Cha-cha na music pa. Ikaw ang bukal at sa kapawan. Ikaw ang inuusan ang lupa. Ikaw Ay, nako. kapalaran. Ikaw, kung ikaw ang Okay, nilagpulo pa na. Uni ng gabi. 6 to 8 p.m. Facebook page, Evidence ka Mobile. Wari-wari ka sunata. Mamayang gabi po. Watch out. Watch out and shout out. Shout out kay Sir Leo. Sir Leo Tutorial TV. Wari ka man. Wari kita ngadto ka kulop. Wari kita pagkapagtagay. An mataraga. An maturunaw. DJ Aldi. This is Sunday. Okay, everybody dance. Disco music. This is Sunday Mini Sound. Ataw. Tell the truth, tell the lie. Sir Leo, ikaw good la. Ikaw good la, Iday. There's no way that we do this. Karapi. Kaya aga na. Ito mga nagkangaturo. Pagkamata na. Biyernes pala. Ano? Mga larakton di dahil nahihinay na kita pagkamata. Ano? Eh kita pagkinaturo. Eh pareho lang kita nagpinakpison. Ano? Wala. Pagkamata na. Take me away. Take me I would like to say happy listening, happy viewing to all the listeners and the viewers out there. Good morning. Okay. Our channel is exactly 22 minutes after 6 in the morning with your friend Papa Als. Ang programa nga waray-waray nga sunata dito sa YouTube channel ko, Ali Bulay YT. Thank you very much. away. Take me away. To leave it staying. Here we go. Take me away. There we go. That's good music. Ay, Take me away. Take me away. Take me This is Sunday Mini Sound. Tell the Ataw. truth, tell the lie. I can't help it, you gotta decide. Give me help, give me the key. DJ Aldi. The power of AB Disco Boy. Take me away, take me away. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukan. Take me away to another day, somewhere not I don't even shine in the day. Take me away, take me away, take me away, take me away. Then I touch my skin, it's beautiful skin, it's magic, I can only wear. Now this is the truth, to stay with you. There's so many things that I wanna do. Take me away, believe it's staying, all I need to say. Take me away to another day, so when I'm lying, I'll even shine it
morning, good morning. Good morning na, hopay pangaga. Wala na pagkamata na para magpag-exercise. Lagi ko nagpapayos ikaw nga ni. Ginawas na ako, nag-exercise na kata downtown. Nagsilakay sa akin na ako. Kasi makuno ko yun pag-exercise, nagsilakay sa akin. Makura ba yun pag sinakay? Okay na sa ating kling-kling ha. Kamata ng mga kasangkayan para magsarayong nga aga pa. Siya good. Good morning, kadakan. Ating kling-kling ha. Tabok. Llorentis Samar. Good morning. Ayo di da pati kung ano ano anak ni John Carlo. Good morning. Mga taga Llorente. Good morning ngayon. Nakakapag kita ako YouTube channel. Thank you. Sir Leo, Tutorial TV, ano oras sa lindita, Sir Leo? Sir Leo, kuman walay ka di kakulog. Asya ka. Kasi man nagsisiniring ha, kung may napasalin, wala man kuman ni kakulog. Kuman to kakulog pa, no? Sir Leo? Waray ka yun, Pilipino manggod. Di pinamay lang yung salin, kakulog-lugod nga may ada, wala lugod kanto. Diba? Good morning, Sir Leo, Tutorial TV, Sir Leo doon, thank you. Damong salamat ako pa ni Sir Leo, sinita sa portay na YouTube channel, bisag diri pa na ako, sa pinuliga ako nga, makapag-live ako. Thank you very much, Sir Leo. Matatakon mga ka-GC, good morning ngayon mga ka-GC, di dahil ito na ibides ko mobile group, junior and senior GC. Okay, doon ini, may kanan senior, may junior. May kanang kabataan, may kanang kalagsan. May kanang kabataan ni isip. Sha-la-la-la-la, la-la-la, and in sunshine. Hindi ko ani memoryado na kanta. Nakakantala. Okay. Pasensya lang ka mga kaya medyo tinatag kumampay papal. Aga pamanggod kami nagkalakad alas 4:30. Na mahagkot. Salit at mga nangangaturog yun na kung natikungkong. Pag nag-birthday ganyan, happy birthday iyo. Happy birthday! Ito nanay ni Juan, ni Sir Leo, belated happy birthday. Ito ni mo nanay, Sir Leo. Happy birthday! Okay, waray diyan na happy birthday. Yan ang adlaw. Naikakaw na kitik. Naikakaw la, di rin naikainom. Ang mga nagtatagay temprano, may naman nagtatagay ng aga. Pero temprano na lumagtagay. This is Southern Mini Sound. Ataw!
morning, good morning, good morning. Hala, pagsamatalat na nga turog. Ako rin pagod pagkawin niya na nagkamatan. Ay, nako. Okay na itong oras, 29 minutos na nakalabayan, alas 6. Pagtubla kita alas 7, yan ang aga. Kayo ni na itulog, may data pa ni na Facebook page, Evidence Mobile Facebook page, Watch out. Very shout out. Watch out, watch out. Ako na ka-GC dida, no? Hello, yung atanan dida. Ada kan admin na Liberty Salvidea pag malakasolod na. Parang makikita. Sir Leo, warilot makikita. This is Sunday Mini Jam. Ataw! Okay. Nasa kaya kling-kling mga pero ada ba. Pare na pa naman napakasulod kagabi nga nag-inutod-utod na akong signal, Pinarong parong. Pare katotoy kagabi. Ang mga painan nga. Internet tikitik o pay. Ayo nga pala, pag-rate kaya na ako na DJ kan na John Kevin Ponsaran niya birthday na. Thank you DJ. Oy, happy birthday. Ito mo anak nga da kan na John Kevin Ponsaran. Okay. Happy birthday. Happy birthday! Anong handaan natin ngayon na Ate Kling Kling, Ano makada ako? Ara nila pa na maglirente. Sige Sir Leo, wari ka nga nga di habag na, ni halurente nga nga to kalugod. Kinibitarak ni Sir Leo kakulog para kingan. Kasi sa Sir Leo, okay, para parehin busy kakulog. Di ganda akong kabisi ko dahil salin na lang ako ng salin. Pwede ka matupod sa silip. Ni Ate Malo, di nga ni kimpapasahan, di nakikitahaak. Ate Malo, okay nga gawa po na mo na DJ, nag-inano ka. Sunod yan na taka YouTube channel, mapapakantaon tayo. Mga viewers, okay pa naman tayo din. No si balasi, di ba? Pwede mo kantahon natin din No si balasi lasi. Good morning, Ate Malo Soselo. Hay matanta ko mga ka-GC. Good morning. Pasabtan na lahira ate, paybaran na lahira. Nagla-live ako yan na. Buwas pat abuwas. Kunin na itong kulop, alas 6 kadat alas 8 itong gabi magla-live kita Facebook page. Hilihil nga kunin ha. Hiling-hili ka kakni. Kay Roman. Salamat at ako supportay ta akong mga ka-GC ito na Evidence Mobile Group. Thank you very much Tiyo, supportay ta akong live streaming ito akong programa ni YouTube na Facebook page. Thank you very much sa iyong tanan, kung kita nga tanan, thank you pagirot na kita. Okay, ngali kita kurat siya para magana. DJ Ali.
na sa nga timalo, DJ, pag mamata ko pala, alauna na kaya kagabi nag-exit, ang barampang. Yay, kanta pagod. Asa nga ni ate, warka kulop, pagsunod ko na parong managto. Ang signal dito kinagkino, tututod liwat. Pati na atakar liwat yun. Pinupos yung liwat yun yung internet, no? Wari man hindi di DJ adiya ha Manila. Okay, sige, lakpan ko na una ko taada. Ulitaw lak sila, tikling. Hindi lang tinganga nga, damasang Sir Leo, unfair ka, DJ. Para ka nga ni nga diabag na, lurin tilugod ni nga to. Morning Sir Leo doon, ngan iba nga nag-view. Thank you very much. Kada mo na nakikita 4 million. Imagine, kada mo na. Thank you very much sa 4 million nga nag-view yan na itong YouTube channel. Ay, good morning. Good morning kuno po, ma'am. Ma'am Malo. Parang teacher lang, no? Ag Sir Leo kay Sir Leo, maestro. Niya kuliwat, gingangaran na ka-maestro. Kuno, music, maestro. Sunata, maestro. So, pwede rin maestro. Sir Leo at maestro. Ay, Ma'am Malo. Ma'am Malo, good morning from Sir Leo Tutorial TV. Thank you. Bigyan lang shout out tayo katanan. Thank you very much for flying by. Wala niya ka-apply ni programa, YouTube channel, na Facebook page. Enjoy lang tayo, ha? Walang personalan. Programa lang to, ha? Para sinisiring ng mga kwan, no? Para hindi patalastas. Good morning, Sir Leo Tutorial TV. Like and shared pa, pero naka-lipstick. Ano, Sir Leo, nag-lipstick ka? Itong programa aton Lenny, ha? Hindi kita pag pinanso matitiba. Alagad daw ko nung ma'am. Good. Alagad daw ma'am. Ikaw good, Sir Leo. Na ma'am iti Sir Leo kay Sir Pamania Maestro. Music Maestro. Walang personalan, pugi lang si DJ. Simple lang ba, Sir Leo ka natira? Sir Leo, tinitira mo ko. Akalamang kayo na kadiri ko tagla-live. Mag-live ka nga ni. Ano makada ko, magkakapikti da, may dati da init. Makada ko kamata programa. Pwede pumisita yung yan ng alas 7, kada talas 8. Ang dami lang tinani yung mga salin-salin. Sige, Sir Leo, makada ko pa, ha? Okay, kaya aga pa? Okay na, Sir, ni Ate Malo. Iday la po, Ate Kling. Morning to AM. God bless at nga tanan, no? Iday. Nangalan ng Ate Malo nga Iday. Hello, Iday. Talagat nga Iday. Kanan piyos pamait. Adia Clarabhan, sige daw kadi para siya naman. Pinabubuli pag paglaba. O, di nalak makada kay Panginoon makabulig paglaba.
sa nga ati malo ka na DJ kadto ate kita DJ pud kita ngadto kan Sir Leo. Ano man makato kita? Oh, upod kita yan ang alas kita ikaw malatak programa. Oh. Masulong ko ta Sir Leo. Uli ka talagot paglaba no. Basta upod kita ati malo uli ka tayo paglaba. Pero kung niya ko ladere ako. Aray, ate Malo, kung tinawakan na Sir Leo, iday daw. Iday daw ko, no? Kung tinawakan ka bawo. Okay na sige si Sir Leo, nasa ring ate Malo, andam siya rito ba? O, kumain namin ni ate Malo. Kumain namin ni Iday Malo. Pati rin madulo ya ate Malo. Kaya rin in Laksi. Ano ate? Hindi ka magod madulo. Hindi mo madulo Iday Malo. Tawala Sir Leo. So kanan to ba na Sir Leo? Ako pa madulo asya ko. Nasa pa daw. Direk padulo ya. Pag nadulo, direk siya nadulo pag may niya marawat ka buot, nagkikinantaho na lalagot niya. Nagbibidyo kitiyahin na may niya dinodum tambaw. Ngayon niya kinangangal siya, nagbibinidyo kitiya. Para mabadripit niya kinangangal sa diyatingog. Joke la ate, di ka man madulo, di ba? Tatamayan ano? Tatamay good. Larak sa kinulod. Huwag kayo seryoso. At pag seryoso, kin sasakit ko. Ano? Sarap kayo na may disqualified bow. Asya ko no. Titiguan ni Wafo. Siyempre, pamagiyan na natin magkilala. Kabisado ko na tempuan. Team drama. Nararaot ka na tabot, pagkikin ng tao, nagsisinulod rin ng bubulik. Abutin na ba, buti na tinodom kanin eh. Nasa rin at Sir Leo, ang pagdulo, buligad DJ. Ano pagdulo? Pero, oy, wala rin. Nangyari ati Malo, asa na tayo kimbubuhat, may nga niya kinangangal siya, nakikinantaon. Di rin ang bubulig, di rin ang ngigimpita, magsisinulog. Ate Malo, kay masasapawan niyo ak boses diri ko kamububulig. Ayaw gad. Marigalag kasi nising nga sapaw-sapaw ay pag-orosa gad la kita. Kapriyo man magraod at tingog. Marigalag sugaray. Siyempre la kalabaw nga na adubot. Nako, ate.
O di rin ngayon, Uday. Uday Malo, Iday Malo. Naman, ate, pero to karon tani mo request nga rogangon. Rogangan. Apa to karta, ate? Diri kami, okay man ate. Mapay nga ni nga magkakaburoble kita pagkakanta para magkauroso. Wala paanay. Wala sa paway. Di ba? Wala open nga nagsasapaw sa paway, wala tingaraddoan. Ipakita ni Ate Malo nga nakanta pa ako na live. Orogangon DJ. Ano, magkukang kita. Ayun na pag sinulo, ha? Ay, diri kadit kasi nga nasa paw. Ayaw lang pagdamo. Hindi nabulig ko kamo nga Sir Leo. Oh, sige, walang problema. Diba? Nababulig ito Sir Leo. Ay, mahilig diba ito Sir Leo kumanta. Oo, ikaw lang din maungot. Sir Leo maungot ito. Mahilig ito liwat kumanta. Sige, Ronin na. Okay, thank you very much. Kada kan Ate Kling kan Ate Malo Soselo, kan Sir Leo Tutorial TV. Big love shoutout tayo mga tanan. At mga nagkikita, mga salamat. No? Sa lahat ng mga nanonood dyan, maraming salamat po. Music nga Orogangon. Bibilngon tanay, ate. Okay, Orogangon natin na. Bibilngan ko na. Nawawara. Magkikinain yun eh. May inalakat lewatin. Akon mga ka-GC, ngay Riba, Ate Malo, solo flight. Away, Sir Leo, bulig man lewatin eh. Dodoha lahera. Senit akon mga soking ng mga ka-GC. Walang iwanan. Ang iba na maghusay ng gwapo ay GC nantutuwad pa pinanmiraw bayi. Oy, napiraw ano ka mo nga ba. O siya nga ni wari pa kasulod kagabi tungod nga nagsignal nagkikinautod-utod. No? Tignan lang na parong. Wari nga hindi na nga nakakasari tayo. Kasi nga naman kamo nga DJ hindi na nga isasari. At ay kitag signal usahay hindi nagluloko. Ngaran lang internet. Kami nalang mag-data. Maropay pat data kay di naoto. Dahil dilawat nga internet mo. Maropay mat-signal pero naoto. Nako. Okay, ang request ni Ate Malo Soselo. Mali na niya mo Orogangon. Alright. Sa balay. Das. Ikit sa timbalay. Pinili ko ikaw na Orogangon. Kay durodak mo ang imong puso. Mga susuli mo, mga kupos na nga di man God love me so. Sige! Hey!
Hindi ko ikaw nga aran dayon. Kay ano? Kay ma. Kuya, adi pa tikling ding nangangalimtang ko. Kasi siya tikling ding, adi pa nga ni ate. Sorry. Pareho naman DJ Morning Active man lang ko hini. Thank you, Tikling. Sir Leo. Ngay Ate Malo. Damang salamat ay, ha? Sa ulitin. Kung kuhain, okay na lang nga. Ano man? Ayaw. Pagpalapti at tumbok nga. Ala. Kung parang litman, may da. Umungara, pagpaligid, ligirigat, manla. Alright! Go! At tutulong ang mga bituon. Duwaan na bitayo saan natin. Oh, yeah. Ang gintutuntunan, luhuan nilarong iyay. Luhuan nilarong na nag-iirito. Tidak sistemahan gingkarido. Perdian kan hinday kay gintinok-tok na. Okay, good morning. Ato nga talaga ako mga suking mga viewers din akong YouTube channel, Aldi Bulay Weti. Thank you very much sa iyo, Sir Leo, Ate Malo, Ate Kling. Mamay ka, nainabutin 4 million na akong viewers, yan ang aga. Diba, kaladamuan. Thank you very much sa akong mga viewers ng 4 million. Thank you very much. Halaka. Tidak sistemahan. Wala ka. Oh. Sabihan ka dito kay nagsisino ka. Okay, our show now exactly 51 minutes after 6 in the morning. Kasama nyo pa rin ang iyong pinaka-wapo. Kaya timalulatan na sir ng wapo. Toyo la. Ipapaan sa programa YouTube channel Waray-Waray nga Sonata. Uninit kulop. Uninit gabi 6 to 8 p.m. Waray man makawala, magla-live kita, abangan nyo ako. Abangan nyo. Ang nag-iisang DJ sa balat ng kahoy. Si Papals. Ang nag-iisang DJ sa balat ng kahoy. Mga susuni mo, mga kupos na. Odo. Riman good, lapnison. Come on! Ini, ko ikaw, nga aran na yun. Okay, Sir Leo, pagandam na. Ikaw mata ko programa, makadako hayo, Makadako. Pandaman na di dyan kanan ang kapi. Makadako. Malakat ako ka mata programa, makadaka dayon na iyo. Andaman at kapi, ha? Kayo pagandam may tim laraban. Dirigit makakabulit. It kapi lang ngayon it ng mga kandida. Salin-salin. Okay na lang nga. Ayaw pagpalapti at Ano? Iyay. kung pa Okay, letong DJ. Thank you, Ate Kling. Miga-miga shoutout tayo nga tanan. Ito akong mga soking ng mga viewers. Thank you very much. Good morning. Happy Friday ato nga tanan. February 18, 2022. Wala sabta, adi na kita kaborbot nga nitong bulan, February. Kuman naman ang araw ng mga puso. Ano naman masunod? luhuan nilarong iyay. Iyay. Luhuan nilarong nga nag-iirita. Wabasan! Okay na, sige Ate Malo, magbike kay DJ Wapo pagkadahayo, Sir Leo. Magbabike ako kay exercise kaya hapon ito. Pwede ka kanto. Kaya liwat ito na Ate Malo. Bani ko ulat din na ito. Kaya bisiklitahan nga ito kanda Sir Leo. Diba? Ano magkupod kita Ate Malo nga ito. Kaya andam na yan, tuba dito. Ayaw kita nga ito babalito, kinapariyo mo, pariyo po kita nga doon mga riyo mahon. Ayaw ito, nayoton. Perdi ko tewa. Tidak sistema ang gagarido na. Ang ganito kay nagsisino. Wow! Inday! Mapapanik ka binagol. Ano Ate Malo, araw ng mga tuhod. Mga riyo mahon, Ikasama! Nagabihan kami
sige la ate, bisan kita mga riyumahon, masing wala kita, malalagas ka man liwat. Mapilong nga malakas. Oy, hero adi nga ni Mantumas. Maupay nga gahayo at tanan mga viewers. Kumusta ka mo di dagat at mga nagkikidatkan papaalis programa. Madali ni papaalis mag-goodbye ay iyo. Aray lang tadi Mantumas sa kasulod. Ay nako. Dito at Tacloban. Alala ka mo, Mga bisita, panitang ka mo, kay marasa. isa ko. Handuha ka asawa, hindi nga binago. Insulot ang ako, imputos ang daunan ng saging, masinaw-sinaw pa. Hey! Alright, San Juan. Lasang ni Ate Malo, nagmatanay po ito mas kay maringa sa mubayi. Adi nga ni Ate Tupat ko. Hello, Man Tomas, kumusta? Hello, maupay nga agayo di dangatanan. Ati man, apoy, adi hikuan ni Ate Malo. Oy, hello ngayon, gadakan Malo. Hello, Malo, maupay nga aga. Kaya mo gatini, anak liwan. Kadaliwat ka na Sherlio, maupay nga aga Sherlio. Hala, pagtigaw natin, paglaba, kay adlaw na may ni. Ay, mag-uuran lugod, dirit magkakamara ng mga binunakan. Kay marasa. Akin na sige Ate Kinting, waray mo ni Maminda. Ngay Rosmarine nga turok siguro. Kumusta layo nga tanan? Mga ka-GC, dramatically. Dimputusan daw ng saging, masinaw-sinaw pa. Sige na lugod maapoy ito masaya. Tagdalugot oras sa era at ikwat-ikot pag time check. Okay mo, pa ang aga nga wano tatunura sa 56 minutos na. Ang nakalabay, hanalasay si Tunaga. Mo pa nga aga, yung atanan. Nagabi kami, Nadali ko diya po ito mas. Okay, good lugat, ano? Talintado. hamay sa Talintado himan hiya po ito mas. ang siring ni Intoy. Open ni po ito mas sa pag-updo ni Manododong. Ano? Pakantaon nit nga ni Man Tomas. Ang kanta naman ito. Rasa, yeah! Kaya ang mga ini, ang nangniwa, delikasi, dito at Tacloban. Mga bisita, palitan ka mo, kay marasa, isakto, ang duha nga asawa, arabol mo rin. Okay na ito oras, ano? 58 minutos na. Nakalabay, hinalasay si Tunaga. Ng saging, masinaw-sinaw pa. Halala ka mo, mga bisita, palit na ka mo, kay marasa, hindi sakto. Anduha nga asawa, harapon mo rin. Datuan ni Dong, sulutan daw ng saging, masinaw-sinaw pa. Inputos ang daw ng saging, masinaw-sinaw pa. DJ Alni. Okay, last song, Madyungera. Iniwanan ko na, iningapon asawa. DJ Alni. AB Disco Mart. Kamad yung ira, anak kong sweldo, permi inubos niya. Kung nami perdi, tiyapan. Okay, good morning away yung tanan ano tag mga viewers kada kanati Kling, kanati Malosa Selo, Cancer Leo Tutorial TV sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga. Maraming salamat po. It's time for me to say goodbye. Kaya naton oras tutay na lang ni Sasalin. 1 minuto sila para mag-alas City, no? Thank you very much. So ninang outun kulop ano
Abangan nyo ako mamayang hapon, mamayang gabi pala. Kay gabi na alas 6. Oh, di rin nagkulop. PM na, PM. Kasi hindi ano kung nagka-PM kulop. O, 6, alas 6 itong gabi, alas 8 ito na akong programa nila. Facebook page, abangan nyo ako mamaya, no? Ano, wari-wari nga sonata, live streaming po sa Facebook page. Maraming salamat po, ano, kuhang-kuha mo DJ Kanman Thomas Boses. Balitaw ka dati, Kling. Balitaw, good morning, Ate Kling. Salamat tayo yung atanan, masarit ako temporaryo, hindi na nga kita tulong pagkirikirikta. Kirikirikta ngayon, para pumati. Asya ba? Thank you very much sa iyong atanan. Bye-bye. God bless. I love you all. Herot kita, herot, ha? At mga nagmamadyong dida. Kung nauli ako kita nga trabaho, ang amon balay pirmi waray tao. Kailan akong asawa, nagmamadyong ukod ang mga barkada. Iniwanan ko na, iningakot asawa, kay ura-ura. Intamad yung ila, anak kong sweldo, permi inubos niya. Sanglit ko'y sitini, namon pamilya. Sanglit ko'y sitini, namon asawa.